Sobrang mahal. Nagpataas siya guys. Ang ano ba? To kain ako guys kasi 6 o'clock na. Wala pala akong rice. Naglalaro ako. Napagod kasi ako. Tawag nito Makati na yung puwit ko guys. Andito na sa puwit ko guys. Lapit na akong magsabi ng sasakyan para tulungan mo ako. Good morning, Philippines! Good morning! Good afternoon na guys. Ito, binalik ko itong damit ko guys dahil maluwag-luwag siya dito. And nilagyan ko ng suka itong tiyan ko. Suka talaga guys. At saka yung arm ko is sobrang sakit. Yung mga kalalamnan ko ngayon. Dahil kahapon, I don't vlog. Nagtitrim ako sa mga gilid-gilid ng bahay. Gilid-gilid. Lahat ng mga gilid-gilid ng mga parts sa driveway. Diba yung mga gilid-gilid widwalk, yung widwalk parang tinitrim ba yung mga ending para mga edges sa sa paligid namin, yung mga pathway, yung bahay namin doon, yung basta lahat ng mga so machine kasi siya malaki, mas malaki pa sa akin guys, mas maltaas pa sa akin. So ngayon mga kalalamnan ko sumakit. Anyway guys, good afternoon na. 1 o'clock na naman pala guys. Hindi na ako nag-vlog kasi early kasi naliligo ako and then I scrub my body guys kasi sobrang sakit talaga guys, as in kita nyo naman guys, ito guys, grabe guys, dito sa liig ko guys, sa tiyan pa guys, hindi ko na ipakita, sa leg guys, sa leg kasi isang leg ko, grabe, yung si Poison Ivy nagkalat-kalat daw, nagpataka og laag, gusto kong tikin. Ginoo ko. So, yun. So, kakain ako kasi lunchtime na pala. Naglalaro ako. And then, yeah, so, naglalaro ako with friends, Bisaya, with mga kaibigan, with mga nakilala ko sa Ross, Bisaya sila. So, yun. Naglaro kami. And, ay nako guys, nahiya na naman ako guys sa damit ko guys. Blur na lang dito. Hindi ko alam kung anong plano nila sa anong nangyari sa kapatid nila. Mahirap, nagbalita ako kay Tami, nag-ask ako kung anong nangyari kasi andun, 'di ba? Na emergency, nagpatawag. Hindi siya makahinga. So yun. So kumakain ako nito guys, yung naglalaro ako kasi yung mga kalaro ko kumakain sila ng mga chichirya. So, kumakain ako ng piatos. Toquitos. Pero, para na siyang hupas na ba? Yung parang a little bit of like soft na. Pero crunchy pa rin. Pero parang malalaman mo talagang hupas. Yung wart ko, klarong-klaro na kasi nilagyan ko siya palagi ng wart removal. Itong dito. And then, nilagyan ko siya, Pero, bakit itong camera ko parang tilted siya a little bit? Nilagyan ko siya. So, nag-itim siya. So, kaya, klarong-klaro na talaga. Parang lumalaki. Umiatam. Sarap ng pork roast na liloto. Sarap. Asparagus. Mahal guys. Alam nyo ba, yung gas dito, sobrang mahal. Nagpataas siya guys. Ang ano ba? 253, ganyan. Ngayon, $3 na guys. Tumaas yung gas guys. Hindi ko alam kung bakit tumaas siya. Pero, tumaas talaga siya. Ang sarap ng pork. Parang dito, kung andito kayo sa US, bilhin nyo yung rotisserie, rotisserie machine kasi pwede kang ng manok. Pwede ka bumili ng pork belly. Yun. Sarap. Nagchat-chat ako ng cellphone, so mag-edit ako ng video. Pagkatapos, yan. Hindi ko alam anong gagawin ko bukas.
ako. Si Roxy natutulog lang guys. Andito siya. Katabi ko sa isang couch. Pag hindi yan kumakain ng breakfast, what's wrong, baby? What's wrong, baby? What is wrong, my love? Ay, Tosh! What is this? A big problem? Do you have a big problem? And what do you want? Why you do that? You eat your breakfast. If you are hungry, you eat your breakfast. You eat your din-din. Yeah, you guys eat your din-din. The first day I went to work, it was my favorite show. I was very excited. I kept calling the actor who played her brother. I kept calling him Ferguson. What? That was his name, and my mom was like, "That's not him." Dami akong nilagay dito guys na medicine dito. Kasi ano siya, tawag nito. Makati. Maglalaro muna ako ngayon. Sobrang clingy ni Roxy. Sobra. Paiyak-iyak pa siya. Pag ganun. Nakaupo lang ako doon. Nag-i-edit ng video. Sabi ko, wag mo akong istorbuhin ha. Kasi nag-i-edit ako ng video. Sabi niya, at saka nilagay niya kasi ayaw ko sa, alis kasi ako nag-i-edit. Ang ginawa niya, nilagay niya yung chin niya sa paa ko. Ganito. Gustong lumabas as gusto lang talaga niyang magmuni-muni doon. Tignan niyo naman yan. Tignan niyo, gusto lang talaga niyang magmuni-muni. Muni-muni. Tignan niyo yung kamay ko, guys. Tignan niyo ang kati. Hello! Galit yan sa akin kasi pinagalitan kasi maingay kasi 8:30 na guys ng gabi, pero tignan nyo naman, mahayag pa rin, hindi pa rin magabi sa labas. 8:30 na. Yep, gabi na at kailangan ko ng banwasan itong tiyan ko kasi nangangati na talaga. As in daming guys, as in daming poison ivy sa tiyan ko guys. As in madami talaga guys. Ayaw ko naman ipakita sa inyo. I'm going to end this vlog. And yeah guys, so yun lang guys. Thank you guys so much for watching my video. And ito it's very annoying Lagyan ko na naman siya ngayong gabi ng wart removal Anyway guys, thank you guys. Itong leeg ko, umuuki-uki na siya guys konti. So, ito na naman siya. I think this one is kind of dry out already, which is good. Pero yung sa tiyan ko is gumagrabe on this hand. Ito, hindi pa siya na marami pa rin siyang dito. Madami siya. Sa tiyan talaga yung madami ngayon. As in dito, under my bubits. Hi guys! Good morning! Kararating ko lang pala guys. Galing galing grocery. Yeah. Galing ako grocery. I have chicken here. I'm gonna put this in the refrigerator downstairs and freezer. Rice, long green. May nagtatanong, di ba, masarap yung rice ko? Masarap naman talaga yung jasmine, pero ang mahal guys, hindi ko kaya. So, ang binili ko is extra long green. Canela, whatever. Yun binili ko na rice.
cotton balls. Cotton ball super jumbo. I get spinach for my mukbang for the mongo with dilis in it, dried fish. I'm planning to make Roxy! And also, meron akong eggplants. Bumili akong eggplants. And also, chayote. Oh my God. Hindi. Guys, paborito ko chayote din, guys. And also, I got ang mahal ng extra olive oil. Extra olive oil, wala na kasi ako. And yung paborito ko na wala kasi akong croissants. So, ang paborito ko na King's Hawaiian bread rolls. Also, I got cereal. Yeah, cereal. Ang cereal ko nga kinain, guys, kapag hindi nyo alam, masarap ito, guys. This is the blueberry with lemon clusters. Food, guys, na binili ko para sa aso. Dahil wala yung chicken something na binili ko. Ganito na yung brand, pedigree. Pero wala sila, guys. Magluluto ako ng rice mamaya para sa dinner. And ang kakainin ko na lang is cereal. Buti na lang bumili ako ng cereal. And yun. Gusto ko siya. Kaya yung milk is cold. Sa mainit na panahon ngayon. Nilabas din ako. Gusto ko talaga maglinis sa labas. Yung mag-lawnmower ako. Guys, I'm sorry. I'm wearing glasses. Oh, it's 3 o'clock na. Oh my God, it takes 3 hours to mow the lawn. But hindi pa nga ako tapos, guys. Pakita ko sa inyo. Ito na lang yung kulang. Dito na lang sa loob ng fence. Pakita. Dito kayo, guys, ha. Hi guys, oh my God, ang pagod guys. 3 hours. 3 hours yung paglilinis ko, tapos na finally. Oh, ang sakit sa ulo guys. Grabe, init. Anyway, magbibihis ako kasi sobrang init. I want to be comfortable. Bye guys. Hi guys, ito pa rin ako guys. Hindi pa rin ako nagbibihis kasi maliligo pa ako. Sinuot ko lang ito mga damit na labhan dapat. Yung mga laundry na sinuot ko na sila. Kain ako guys kasi 6 o'clock na, wala pala akong rice. Naglalaro ako. Napagod kasi ako. Ito yung binigay niya kaibigan ko na si Beth. Pangtawid gutom. Sarap kasi. Ang kati ng ano ko, ito. Sorry guys. Cat food. Alam nyo, yung asawa ko, parang happy siya na ako, inano ko yung yard. I clean the yard. I'm sure, because you know, he doesn't have to do it. Well, he need to do it with me, because it's really tiring guys. 3 hours, guys. Nanako talaga. 3 hours. Habang naglalaro ako, si Habs na umakyat sa likuran ko. Ganun. Tingnan nyo. Natanggal. Yung ano dyan. Ano na, 6 o'clock na. Ngayon pa
naglilinis yung kapitbahay namin. Mainit kanina guys. Sobrang init kanina guys. As in, grabe. Plano ko kasi kanina, magmukbang ako ngayon, mag-film. So, ang nangyari guys, wala. Dahil kasi late at saka nagpahinga pa ako. Naglalaro. Yung pahinga ko is laro. Yun. Yung kamay ko ba ng nag-blister, tawag nito, kubal guys. Tungod sa mga, dahil sa mga, yung mga machine. I'm very happy that the yard is clean. I'm so happy that I did it, guys. I drive the lawnmower without Tammy's help. I drive it, I turn it on. I have problems. I'm watching. Like 2 weeks after I got it. I'm watching Alfie's vlog, Pointless vlog. And oh my god, you don't have any idea guys. When I started the lawnmower, what happened was in between the road, in between the street, and in between that, and tawag nito Makati na yung puwit ko guys. Andito na sa puwit ko guys. Ayaw kong katiin. Nag-stack kapag nagdadrive ka pala ng lawnmower, kapag tilted yung land, you don't have to kind of go with it because it will you will stuck. You just have to go like this, up and down, but I just follow the, I just go like that. I stuck, so I cannot back up, I cannot forward. What I did was I turn it off, and then I turn it off, and then I push it really freaking hard guys, as in really hard, that it will move. Oh my god, na-embarrass ako guys. Yung mga sasakyan guys, malapit na akong magsabi ng sasakyan para tulungan mo ako. Malapit na talaga guys, kasi napapagod ako guys. So, hindi ko alam kung anong gagawin ko. So tinawagan ko na naman si Tammy. And then when I hung up with Tammy, the lawnmower shut off. The lawnmower is off, and then the lawnmower is off, and then I asked Tammy, "Han, what happened, Han? How can I turn back on? It doesn't turn on anymore," like that. It's like I'm so freaking embarrassed of myself. No one is watching, obviously, but it's just you have neighbors. You don't know if they're watching you, because I'm a little girl playing with a lawnmower that I can't barely reach the pedal or the brake or the gas. It's really crazy guys. Naliligo ako guys kasi itchy. My body is itchy. I mean, there's a lot of dust. I can feel it when I do touch it. It's dusty from cutting the grass outside, the dust, Okay. So tapos na ako naligo guys, and fresh na ako. Pero yung mga kamay ko may mga and i-end ko na tong vlog kasi I still have to reply comments from you guys. And yeah, so thank you guys so much, and I will see you guys tomorrow. Thank you guys so much for watching my vlog. I'm was busy lately. I thought I'm gonna end the vlog, but I was thinking of what? My baby. I forgot that I have baby. I have a lot of babies. And this one just keep begging for food even though I give you a lot of food already. Itong poison ivy guys, hindi ko na kaya talaga. Grabe. Ayay. Grabe talaga itong mga poison ivy na to guys. Grabe talaga. Ha? Kita niyo? Oh my god, ang kati. Kati, ang kati. Are you ready to go out? Who wants to go out? Are you ready to go out? No jumping. Who wants to go out? We're gonna go out this way. Who wants to go out this way? Okay, let's go out this way. Alam nila guys. Let's go out this way. Ang linis ng paligid. What is it, baby? What is it, Roxy?
Thank you guys again, and I will see you tomorrow. Bye-bye.